JR yun ah. Nasaan na kaya yan? Tadong yan ah. Muntik na ako dun ah. Dapat hindi pa nila malaman kung nasaan ako. Tatay Romeo, Oh, JR. Nakabili ka ba ng ulam natin, iho? hindi tay. Pero kasi nakita sa akin sa may tindahan. Iniisip ko, baka nasundan ako. Ganun ba? Huwag kang mag-aalala, iho. Walang makakaalam na nandito ka. Akong bahala sa'yo. Salamat po, Tay Romeo. Ma? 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 Ron, bakit lumabas ka ng kwarto mo? Si Mama Ateng, nasan siya? Wala si Mama, nagtrabaho siya. Pwede ba pumasok ka muna sa kwarto mo? Nasaan si Mama Ateng? Gusto ko nandito siya. Ate, nasan si Mama? Gusto ko dito si Mama. O, teka lang, tawagan natin si Mama. Bilisan mo. Wait lang. Asan si Mama? Dali. Tawag mo, Mama Ay, ito na, Ateng. ito na. Asan si Mama? Ate, Hello, Ma? bilisan mo. Oh, Tawag mo, anak, Mama. bakit? Ito na. Eh, Si Ron po kasi ma, lumabas ng kwarto Ate, niya. gusto ko dito si Nagwawala Mama. na naman po siya, hinahanap kayo. Ha? Si Mama, dali. O sige, sabihin mo, pauwi na ako. Ate, Mama. O sige po, Ma. Ate, si Mama. Ron, pauwi na si Mama. Antayin na lang natin siya, ha? Talaga, ate? Oo. Kaya maglaro ka muna dito, ha? Kukunin ko muna yung gamot mo. Sige po. Paubos na palang mga gamot ni Ron. Paano na kaya ito? Kawawa naman si Mama. Mag-isa naghahanap buhay para sa amin. Nasaan na kaya si Papa ngayon? Tao po? Tao po? Ano yon? Pwede po bang makiinom? Nauuhaw na po kasi ako. Malayo pa po yata yung bayan dito. Sandali lang at ikukuha kita. Hoy! Anong ginagawa mo dito? Hoy! Hoy! Huwag mong ginagaw! Bulag ka dito! Tarantado yun ah. Saan na yung lalaking yun? Oh, JR, saan ka galing? Hinabol ko pa yung lalaki, Tay Romeo. Ha? Bakit? Magnanakaw yun, Tay. Pasok sa loob, nakita ko. Ano? May nakuha ba siya? Wala po, Tatay Romeo. Buti dumating ako. Baka mamaya, nakita nila yung tinatago ko. Oh, Tay Romeo, napalala na po kayo. Hayaan nyo, hindi na babalik yun. Sana nga, iho. Sige po, Tay. Pasal pa ako sa loob. Ano ba naman yan, Ron? Ang gulo-gulo mo! Lovely! Bakit mo sinisigaw si Ron? Paano
Ano, nakakapikon na kasi ma. Hindi naman siya yung naglilinis. Ang galing-galing niyang magkalat. Ano ba, Lovely? Pwede bang intindihin mo na lang yung sitwasyon ng kapatid mo? Ako na lang palagi ang umiintindi. Nakakainis. Gusto mo bang atakihin na naman ang kapatid mo? Magkakaproblema tayo pag nangyari yon. Anak, kumain ka na ba? Hindi po. Ano? Hindi ka pinakain ng ate mo? Lovely! Lovely! Bakit po ma? Di ba sinabi ko sa'yo, napakainin mo ang kapatid mo para makainom siya ng gamot? Paano ko po siya mapapakain? Maghapon po akong naglilinis dito sa bahay ng mga kalat niya. Inuna mo sana ang pagkain para makainom siya ng gamot. Pasensya na po kayo ma. Siya nga po pala. Wala na po siyang gamot para po bukas. Ha? Bakit ngayon mo lang sinabi? Wala pa naman akong pera ngayon. Hindi pa po ba nagparamdam si Papa? Ang tagal na po niyang wala ma. Baka may nangyari na po sa kanya. Wala naman sana. Sige na, maghain ka na dun sa kusina para makakain tayo at si Ron. Sige po ma. Saan kaya kukuha ng panggamot ni Ron? Lumapit kaya ako kay Papa. Gagawin ko ang lahat para sa'yo, anak. Badugtungan lang ang buhay mo. Nandiyan kaya si Papa? Sana tanggapin niya pa ako bilang anak niya. Hindi pa ako handa. Tsaka na lang. Ma, saan ka po galing? Doon lang, anak. Saan po doon ma? Naghahanap ako ng pera para pambili ng gamot ng kapatid mo. Ganun po ba ma? Hindi ko na alam, anak, kung saan tayo kukuha ng pambili ng gamot ni Ron. Wala ka po bang alam na pwede nating mahiraman ma? Lahat nahiraman ko na. Wala na akong ibang malapitan. Si Lolo po ma, di ba po mayaman po siya? Bakit hindi ka po lumapit sa kanya? Wala pa akong lakas ng loob, anak. Hindi ko alam kung paano ko simula na lumapit sa kanya. Kung bakit ba naman kasi si Papa umalis nang hindi man lang nagpapaalam. Sarili lang talaga niya iniisip niya. Hindi ko alam kung nasaan na siya ngayon. Kahit tumawag man lang, hindi pa niya magawa. Paano kaya kung may nangyari na pala sa kanya? Huwag mo nga isipin yan, Lovely. Buhay ba ang papa mo? Babalik siya dito sa atin. Hindi ko na kasi alam kung anong gagawin ko. Mababaliw na ako. Ma, kaya po natin ito. Hayaan niyo po. Maghahanap po ako ng trabaho para po makatulong po ako sa inyo. Pasensya ka na, anak. Hindi na kita napag-aral. Ma, saka na po ako mag-aaral kapag okay na po ang lahat. Salamat, anak. Ate Romeo? Ate Romeo? Ate Romeo? Oh, bakit? Ang aga mo yatang dumating. Ito pa yung napagbenta natin sa mga gulay natin. Ayos, may pambili na tayo ng ulam.
Sige po, Mang Romeo. Magigib muna ako ng panghugas ko at panluto. Sige, JR. Oh, anak. Bakit malungkot ka? Kamusta ang paghanap mo ng trabaho? Nakapagpasa naman ako sa ibang store, Ma. Kaso, yung iba po, ayaw po akong tanggapin. Bakit naman? Kailangan daw po nila ng college graduate, Ma. Sa iba na lang, anak. Malay mo, isa sa kanila tatawagan ka. Hindi na po ako aasa, Ma. Hayaan mo, anak. Malay mo, pag nakaluwag tayo, makakapag-aral ka na ulit. Eh, kailan pa kaya yun, Ma? Matatapos din ang una sa buhay natin. Magdasal ka lang at magtiwala sa Diyos. Buti pa si Papa. Masaya na sa kinaroroonan niya. Kaya hindi na siya nagpaparamdam. Yun na nga ang isa kong inaalala, anak. Eh, wala naman nakapagsabi kung nasaan siya. Wala man lang nakakaalam at nakakita ni isa man lang sa kaibigan niya. Di ba may mga kaibigan si Papa na parang hindi mapagkakatiwala ng mga mukha? Ah, si Ram at si Ben. Opo, yun na nga po, Ma. O sige, pag nakita ko sila, itatanong ko kung nasaan ang papa mo. Baka po may ginawa silang hindi maganda, Ma. Kilala ko ang papa mo. Oo, umiinom siya. Pero hindi siya masamang tao. Eh, paano, Ma, kung na-impluwensyahan siya ng mga taong yun? Huwag naman sana, anak. Sige po, Ma. Papasok na po muna ako sa kwarto ko. O sige, anak. Sana hindi totoo ang hinala ni Lovely sa'yo, JR. Hindi ko na alam kung paano ko dadalhin ang mga problema na mag-isa ko lang pinapasan. Hello? Ako nga po, ma'am. Talaga po? Maraming salamat po, ma'am. Asahan niyo po, pagbubutihan ko po ang trabaho ko. Salamat po. Nga, may trabaho na po ako. Talaga, anak? Saan naman yan? Sa may bayan po, ma, sa isang hardware. Mabuti naman, anak, at natanggap ka na. Opo, ma. Bukas po mag-uumpisa na ako. Galingan mo, anak, ha? Unang trabaho mo yan. Kaya pagtiyagaan mo, balang araw, pag nakatapos ka, hindi lang yan ang mapapasukan ng trabaho. Opo, ma. Kahit po papano, makakatulong na po ako sa gastusin dito sa bahay. Salamat, anak. Ayoko sanang huminto ka sa pag-aaral mo. Kaso, ganito naman ang sitwasyon natin. Ma, makakaraos din po tayo kahit wala po si Papa. Ipakita na lang po natin na kaya po natin. Ano kaya to? Ibig sabihin, mayaman siya? Yan? Bakit mo pinakikialaman yan? Tatay Romeo, pasensya na po kayo. Nakita ko lang dyan. Kahit na, huwag kang nakikialam sa mga gamit ko, lalo na ito. Tatay Romeo, hindi ko naman po kukunin yan. Tsaka hindi pa ako masamang tao. Kahit na.
Tay, pasensya na po kayo kung pinakalaman ko yung gamit nyo. Wala naman po akong masamang intensyon dyan. Tatay Romeo, patawarin nyo sana ako. Pagpasensyahan mo na rin ako, JR. Kasi medyo tumaas yung boses ko. Tay, may tanong lang pa ako sa inyo. Mayaman po ba kayo dati? Hindi. Yung amo ko pinagtrabahuan, yun ang mayaman. Ano po yung ibig yung sabihin, Tatay Romeo? Ninakawan ko yung amo ko. Pero nakonsensya ako. Kaya hindi ko ginalaw itong mga alahas na kinuha ko. Alahas ito ng kaisa-isa niyang anak. Lumayas lang kasi yun. Nakita ko itong alahas sa kwarto niya, kaya kinuha ko. Bakit niyo po ginawa yun, Tay? May anak kasi akong babae noon. Nagka-interest akong kunin ito. Kaso, Kaso ano po? pumanaw na siya. May sakit kasi yung anak ko. Kaso, hindi namin naagapan. Magmula nung mawala yung anak ko, hindi na kami binalikan ng asawa ko at nagtrabaho na siya malayo. Bakit po napadpad po kayo dito? Nalaman ng amo ko na ninikawan ko sila, kaya nagpakalayo-layo ako. Bakit hindi nyo binalik yan? Total, wala na rin yung anak nyo. Huli na din ang lahat. May kaso na ako. Kaya hindi ko na mababago yun. Mahirap talaga pag anak ng pinag-uusapan. Gagawin natin ang lahat para lang sa kanila. Tama ka dyan, iho. Kaso, wala na pong tamang nagawang sa buhay ko. Masama pa rin ang parang naisip ko. Siguro, iho, dapat mo nang balikan ang pamilya mo para itama ang kamalian mo. Siguro po, paganda na po ako, Tatay Romeo. Sige, paghanda ka na, sabihin mo lang sa akin. Opo, Tatay Romeo. Ang anak kong si Ron, hayaan nyo, isang araw, babawi ako sa inyo.